Sir, saan dito yung palabas sa kwan? Palabas sa mundo? Salamat, sir. Salamat. Sir, saan namin makikita yung kanyang mga magagandang diwata? Wakalaot mga ka-take care. Pupunta na tayo sa may sentro, kasama natin si Alpha Vlog at si Padre Jibong. At naglalakad tayo ngayon. Kung mapapansin nyo sa harap ay maraming tao. Brad, kamo. May kakawan. Picture, traffic. Let's go. Alright. Traffic na. One way, no entry. Daming sasakyan, mga ka-take care. Pauwi na yung iba, oh. Right, daming laruan, oh. Sakto sana si naning ko maigi. Oh. Gubing. Oh, ano? Parang gusto ko bumili ng laruan nung dalawang tropang kasi Oh, manay. Sales, puro talaga mga ka-taker. Parang nasa Baguio lang tayo Parang nasa Baguio lang, kasama dito tayo na Baguio. So may daanan pala dito sa may side na to. Let's go. Iwanan na tayo ng ating mga kasama, ang dalawang tropang si madilim na. Ang liwanag mga ka-taker, oh. Shoutout kami, Jay. Ay, shoutout. Taga na kayo, Adeng? Ay, San Aurelio. Shoutout. From San Aurelio. Mga ka-taker. Daming tao, mga ka-taker. Namatay yung Christmas tree, mga ka-taker. Daming tao talaga, mga ka-taker. Pati sa taso, birok tayo, mabirukan. Shoutout natin sa ito. Paano mo ito? Ka-take care. Ka-take care. Labas natin yung nagbabawal kasi. Ma'am, the 2x2 yung ma'am? 2x2? Joke lang. Para makasama kayo lahat. Hindi lang yan. Sige, sir. Thank you. Yan, bumibili ng palamig si Insan, no? Melon. Daming tao nga talagang mga kiro. Spans ko naman. Oh, ininom na. Oh, sinipsip, oh. Oh, shit. Sarap, minsan, sarap. Walang pait. 2x2 lang, 2x2. 2x2. Salamat, madam. Ilaw na siomay. Siomaw? Siomay. Naging siomay yung siopaw. Namang laki ng siomay,
Ay, dyan daw tatapat. Tapat ka daw sa siopaw, pre. Yan. Buti na lang nakapag-charge tayo kanina. Thank you Lord, thank you Lord. Yan o. Parang panagbenga lang mga ka-tanker ha. Pre. Yaros! Ayanoy! Kasasang pa ilang? Ay, kasasang pa ilaw na. Oh, nagsukatak ka. Ay, siguro. Nandito si Kana Joros. So, ayan o. Shout out mga sister! Good evening! Hi! Hi! Nasaan si Pana? Ayan eh. Iikot kami dito sa may north side mga taken. Oo, dinipan na eh. May alpa-vlog na pinautin. Let's go, iikot naman tayo dito ngayon sa may parang wala akong nakikitang ibang nag-vlog. Hello Deng, shout out. Ingat, ingat. Ingat. Kita natin sa ating Leia. Good evening. Yan o. Grabe, ang ganda ng kuno. Ng park o, mga ka-taker o. Na? Giwari. Ay, sir ko na ito. Huwag sana all. Ay, sir ko na ito. Tandiyo talaga mo balasa ngayon. Wow. Sir, anong sikreto mo? Sekreto mo dyan. Customer na kaya mo. Oo, baka may tinatago kaya. Grabe mga ka-taker, si Alpha Vlog may nag-heiser sa kanya, 3 o. Kami ni Patrick wala pa. Si Alpha pala may nililihim sa amin. Hindi namin alam ha. Kaya na ni Pinsan. Ay, sorry. Eh, ang dami tao sa likod mga ka-taker o. Taniya. Biling ako dyan. Dito sa loob, ang ganda ng kano. Wala, may entrance ata. Entrance fee. Parang may entrance. Wala, may entrance. Ay, may entrance nga mga ka-taker. Pila-pila pala yung mga tao. Oh. Pila-pila sila. Ay, amusement. Ginawang amusement park mga ka-taker yung sa loob. Oh. Kaya nakapila sila. Diba? Bibili ata ng lobo si Padre Gibo nga. Shout out. Shout out natin yung katikit natin sa likod eh. Na? May bayad? Mga paalala, bago pumasok. Huwag pumasok ang single. Hindi na kayo for. Huwag pumasok ang single. Hello, Deng. Pray. Hello. Nakita natin yung kasama natin sa Met Grocery dati. Kaso nakalimutan yung pangalan. Ano na si Insan? Mahal naman ng lobo, 100. 100? Oo, 40 lang yung pera ko. Hindi na nga tayo minamahal, mahal pang lobo no. Yun o. Oh, grabe o. Insan, baka naman yung sekreto mo dyan. Grabe mga katikil, parang panagbenga lang oh. Oh. Grabe ah. Ay, may kan po oh, may parang puzzle oh. Oh. Sagmano nga interest na ka Insan? Hindi tayo pwede. Hindi pwede ang mga tropang si. Iwanag oh. Hindi naman, kaya kayo katangan jubing. Dito lang po tayo lahat, kita. Pila-pila talaga mga ka-taker oh. May munting park pa dito sa gitna oh, yung triangle oh. Napapalabas na yung mobile. Yung police mobile namin para siya no. Grabe. Kung may hawak-hawak tayong palamig dito, yun oh. Biro mo
Pero pati pandesal, pila-pila, yun o. Pati pandesal mga ka-taker oh. Yun oh. Haba rin ang pila. Saan tayo ikot? Ikot. Saan tayo ikot? Doon na. Sige. Ikot tayo mga ka-taker. Hawakan mo yan. So, iikot kami mga ka-taker dito sa may tapat ng DCS Trading. Tama ko pa rin dito si Padre Gibong Kalibang, si Padre Gibong, tsaka si Sir Alpha Vlog na nasa likod. May sikreto tinatago. Nagulat ako ha. Grabe oh. Ayan o ka idol? Rosales. Rosales. Ay, mabay buyam? Ay, shout anong name mo idol? Christian Kasinggal. Christian Kasinggal. Oh, shout out kay idol Christian Kasinggal. Oh. Anong barangay ka idol? San Antonio. San Antonio. Shout out from San Antonio, Christian Kasinggal. Shout out idol. Ingat idol. Ingat. Ingat idol. Ay, so may nakakilala sa atin sa likod mga ka-taker oh. Si idol Christian Kasinggal. From San Antonio, Rosales. Ayun. Grabe, daming sasakyan oh. Ayun oh. Grabe. Woohoo! Uwi na. One way. Ay, two way. Two way pala tong side na to mga ka-taker. So, sinoutout natin sa idol Christian Kasinggal from San Antonio, Rosales. Gipantay di San Antonio ni San? Ay, Jilikot. Yun. Bakit? So mga ka-taker, dito naman kami sa side na to naglalakad para ma-enjoy natin yung tour no mga ka-taker. Dahil natin makapasok dun sa may sentro dahil sobrang dami na ng tao. Parang panagbenga lang mga ka-taker oh. Ayan oh. Grabe. Oh. Parang maigpit masyado yung sitro mo ah. Daming tao. Tingnan nga natin sa loob mga ka-taker. Kasi kita naman dito sa labas eh. Pero, grabe, ganda sa loob oh. So umikot si San Fredo sa kabilang bangir. Ngayon susundan natin siya mga ka-taker. Mahirap nang maiwan. Grabe bubusin na sa idol ah. Nakakita lang ng tips. Oh, hintayin ba natin, idol? Shout out, madam. Grabe, sundan natin sa kabila. Dito na natin. So habang hinintay natin si San Fredo, ay punta muna tayo dito sa may kabilang bangir. Dito. Grabe, magkano kayo entrance fee dito? Yung mga bata ang mag-i-enjoy dito mga ka-taker. Grabe, ganda sa likod. Ganda sa loob. Baka 50 padre, 50 siguro entrance fee or 100. Grabe oh. Nagbawang na yung police mobile para iwas traffic. Tara padre. Ha? Tara. Saan? Let's go, dyan na. Halika dyan. Dito na yung, nasa na yung kasama natin. Mawala ah. Kamuta. Wala na, nagtago na. Wala. Ay, ayun o. Ayun, tatago. Ikaw talaga, ang dami mong tinatago. Let's go. Pati dito mga ka-taker oh. Ayun oh. Oh, ang ganda oh, grabe oh. Dito sa part na to, ang ganda oh. Saan?
niya, nag-met yung banda niya na eh. Tsura man. Ganda oh, dito banda maganda oh. Oh, bayan eh. Tara, bibig ka man nga background. Ay, sorry, nanay. Ito. Sige, Dre. Kunyari, nag-emote ka, Dre. Nag-emote. Yan. Grabe, oh. Ganda, oh. Ganda sa part na to, oh. Ay, nakakagadakan. Picture naman. Kuha, ayusan. Ha? Ayusan. Ay, guru na dyan gamin eh. Naina. Kaya mga ka-taker, tumitipok yung mga puso namin ngayon. Oo. Mata ko busog. Tiyan, gutom. Alright, pabalik na tayo sa sasakyan mga ka-take care. Oo. At magandang gabi sa lahat ng mga nandito sa Sir, saan dito yung palabas sa palabas sa mundo? Salamat. Sir, saan namin makikita yung kanyang mga magagandang diwata? Asar talo yan sa Asar talo mga ka-take care. Yan, shoutout natin sila madam. Magandang gabi madam. Shout in. Please follow ka-take care. Shoutout natin yung mga idol natin dito no? Idol. Naubos idol. Shoutout na lang natin sila idol dito yung mga bibili po ng paputok. Unahan na yan, malapit na New Year. Shoutout mga idol. Good evening. Ayan o. Shoutout idol. Pa-follow ka-take care. YouTube and Facebook page. Ayan, ka-take care, one word. Shoutout kila idol dito. Pauwi na kayo idol. Ingat kayo madam, ingat. Ay ating, ingat. Ka-take care. Tapos take care, one word. Pero one word. Pagkatabi. Ka-take care. Ingat kayo idol. Sige. Cotton candy. Patre, mahilig ka din ba sa cotton candy nung bata ka? Mahilig ako sa mga ganyan. Matatamis. Oo, lalo na pag ganyan. Ito, sarap ng cotton candy mga tigil. Pero di na gano ngayon. Matanda na tayo. Ano, matamis pa ba o mapait na? Medyo katamtaman lang. Hindi, nung bata ako, mahilig din ako sa cotton candy. Pero nilalanggam eh. So, ay sarado din pala tong kanto na to mga ka-take care oh. Ayun oh. So, dito nga tayo lalabas talaga sa may PJ Cruz. Sinter mo lang. Oh, astig na astig. Adjustable. Wala ka nang hahanapin pa. Jowa na lang. Nakastrip na naman ng mga tropang si mga ka-take care. Tropang C number 1. Wala na kasasawa. pero yung isang kasama natin, Padre, may tinatago ah. Oo, may nililihim pala isang kasama natin. Nagulat ako kanina talaga ah. Hinaiser pa si Insan, grabe nakayuko na nga. Di ba nakayuko ka na? Nakayuko ka na kanina. Hinaiser pa, nagulat ako talaga. Kaya mga ka-take, palabas na tayo dito sa may Session Road ng Baguio City, ng Rosales City. Grabe, parang Baguio. Ang daming tao doon dito, kunti na lang. Saan kaya sila nagsipunta, nagsiganon. Oo, pansal. So madilim dito banda mga ka-take ha. Pero sanay ako sa madilim ha. ikaw Padre, sanay ka ba sa madilim? Medyo lang. Oo, kasi hindi ko makita eh. Kung anong gagalawin ko eh. Ako, ikaw Insan, mahilig ka ba sa madilim? Hindi, bakit? Nablangko. Iniisip niya yung mga man. Iniisip niya kababayan yung mga... Nablangko si Alpha Vlog. Oo. Nablangko. Dahil sa 3 babae kanina, nasa harap niya. Oo. Wala siya dun. Nagulat talaga ako ha.
Ano sabi nung tatlong dalaga, oh? Hi, sir! Yeah, boy! Eh, boy. Sigurado manonood dyan mamaya pagdating sa bahay. Taas si Dave! O sige, shoutout sa mga magigiting na mga traffic enforcer dito. Ayun, oh. Ayun, oh. Shoutout, shoutout. So, nandito sinundan talaga namin yung masasakyan, oh. Pasaway. Right. Pasaway talaga yung tropang Oh, safe. so we are now leaving Rosales Center. Shout out sa mga idol natin sa likod. Yan, tsaka sa mga nasa harap. Shout out din. Tsaka sa mga nasa sikigan, shout out. Sa tagiliran. Okay, na You know? napagod ako. Pawisan tayo mga ka-taker, ha. Pawisan tayo. Sabi ng merienda ba ng anak ko? Alam mo ng tubig? Hula mo, padre, nandun na ba sila sa sasakyan? Wala pa. Wala pa. Nagwawad ka na yung tiyan ko pero tinis ko na lang. So mga ka-taker, hanggang dyan na rin yung video natin. Maraming salamat po sa inyong panonood at happy fiesta. Happy Pailaw night dito sa Rosales, Pangasinan. Take care, boom. So, take care, boom, padre. Take care, boom. Take care, boom. Minsan, take care, boom. Yeah. Hup! Magic, ah. Magic. Laking truck, oh. Mamaya. Trapikin na muna natin yung mga tao. Haba nito. Yan, oh. Traffic. Laking kabig niyan. Alright. Parang security talaga lang. Sir, paki-traffic po, sir. Paki-traffic po, baka may mga dumaang mga hindi magagandang kalooban yan. Paki-traffic, sir. Okay, sir. Sir, salamat, sir. Salamat. Alright. Ang bait ni sir, ah. So ayun, pauwi na nga kami mga ka-take care. Lakas trip lang, no?